Tatlo pa lang yan, ay isa. Dalawang pa. Pero dito kami ngayon sa Lawag. Mamaya magdi-deliver na kami ng mga produkto namin sa isang customer namin. Alas 9 pa yung bukas ng tindahan. Kwento-kwentuhan muna kami ni Mayor tungkol sa mga nakaraan. Ito yung breakfast namin ngayong umaga, mga parso. Tapsilog at saka yung pinaksiyo namin na tuna kapon, yung ulo. Yan o. Mga tayon, mga parts. Sarap. Tapsilog dito sa hotel ito in order. Tapos, ano sabi, Enrique? Sabi Injit, sarap yan. Dito kami luto dati, gulay. Hindi kami labas 3 araw. Akala ng taga-hotel, wala na kami. Kaya kinatok kami, hindi kayo labas. Sabi namin, wala kaming pera. Itong maganda part sa paksiw. Hindi basta-basta masira ito kahit hanggang mamayang gabi ito na ulam namin. Sarap talaga part. Ulo. Ulo ng tuna pa. Grabe ka sarap. Dito pa rin kami sa Lawag, mga parts. Alas 12:15 na kasi ngayon na natapos transaksyon namin. Pupunta na kami doon sa kakainan namin na isa sa pinakasikat dito sa Lawag. Antabayanan nyo. Ikaw, gutom na ba? Oo, gutom na. Ako kaya dito. Mga parts, dito na kami sa Dawang City rin. Tinuro sa amin ng tricycle driver. Sabi niya, pumunta kayo sa Dawang City rin. Nabis pala talaga ito, mga parts. Ano pa suda? Ito, dalawang yun. Natuko namin, sir. Ito naman po yung inihaw ko. Inihaw. Yes. Dalawang klase lang yan. Tinuno mga parts inihaw to. Tatlo pa lang yan, mayroon pa isa. Hindi ko alam. Tapos ito higado. Higado to mga parts. Ito patit nila. Ay, paksiw. Yes, paksiw. Paksiw pala ito ng baka. Ang tawag nila dito sa Lawag, paksiw. Paksiw pero sabaw ng baka. Tapos ito yung suka nila para sa juice ito. Grabe talaga kasarap ng baka. Ibang klase talaga ito. Tikman ko part yung inihaw nila. Ibang klase ito ang tawag nila. Parang ibang klase yung inihaw nila. Parang inihaw sa pugon. Sa pugon. Grabe rin ang sabaw. Pakyo ang tawag nila dito, mga palo. Grabe. Ano masabi mo, tao ko? Salap. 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 Hindi ko alam. Mga parts, ibang klase yung higado nila. Pag sa Pangasinan, laman loob. Ito ang higado nito, karne ng baka, mga parts. Baka to.
Sama nga talaga. Sarap lahat. Yung patis lang pwede na ulang pa. Makita ninyo itong Dawang Eatery, talaga grabe parts, kasarap yung mga ulam nila. Grabe, first time ako nakatikim. Parang ano yung inihaw nila, ibang klase, parang sa pugon nila ni inihaw mga parts. Sa tagal ko nang bumabiyahe rito, mga 1980s pa. No, 1976. Bumabiyahe na ako dito. Ilang taon pa lang ako noon, 18, mga 19 ang edad ko. Di-deliver na ako dito ng mga produkto namin, sa produkto pa ng kuya ko yun nung araw kay nung dini mga parts. Ako ang inutusan dito mag-deliver sa customer namin. Ang kinakain ko talaga lagi dito yung pakbit nila, ibang klase talaga. Pabigan na kami mga parts. Parts, City of Batak na ito mga parts, oh. Ito yung bayan ni Apo Marcos, City of Batak. Papunta na kami ng Ilocos Sur mga parts. Mga parts, merinda tayo. Empanada Bigan, special case ng Bigan. Dito kami sa plaza ng malapit simbahan ng Bigan. Tingnan nyo yung kukoy nila, parts, oh. Ang laki ng kukoy talaga, oh. Parts, kukoy, grabe kalaki. Yan, oh. Alam nyo mga parts, kaya masarap yung kukoy nila. Yung nilagay nila yung dried alamang, parts. Grabe ang lasa. Ito naman ang empanada nila, oh. Parts, oh. Oh. Yun. Grabe, empanada to, parts, oh. May itlog sa loob, saka yung ipulyo na
na may taugi. Kala ko sinasabi mo na misa pa. May isa. Merienda ko pero hindi na ako kakain. Hapunan ko na ito pa do, alas 5 na. Yung ukoy, ito yung hinalo nila. Binili ko to kanina sa Lawago. Sariwang-sariwa pa do. Dried na alamang. Oh, tingnan niyo yung kulay. Yan ang nihalo dito sa ukoy nila mga parts, napakasarap. Sibuyas to. Empanada, kung vegan ilokotor. Palagi, alam mo, nakita ko kay Sibuyas to, mga parts. August 9, 10, Ukoy, napakasarap din. Ay, masarap yan. Ay, tatang Paro? Ay, nakakapag. Ay, nakakapag. Mulod doon ang medyo na puti ng tao. Yan, tayo. Ito si Mayor talaga, gusto talaga to, usok talaga yung buhaka niya. Kaya alam mo parts, tingnan mo. Wala gawa talaga. poera. Nakaupo. Sakay na. Anong ngawa? Alam mo, si Mayor talaga, parts. Ganyan talaga yan, gusto talaga stop over yan. Oh. Kasi tabing takat tabi mga parts. Oh. O yan, pababa na yung sunset ng parts, oh, yung araw. Oh. Isda na tangigi. Oh. Marami talaga tangigi dito. Sako ko pala ito ng bayan ng Santa. Yung kabila yan, nabaka ng mga parts. Kaya yan, oh, hulihan talaga ng tangigi ito, mga parts. At yung yan, yung mga isda na pinta dito. Bumili na kami ng mga pasalubong, mga cornic, mani, daw mani parts. Masarap ang mani dito sa Kandun. Yan o, anong pangalan mo, Ading? Ha? Mara po. Mara, yan, si Mara. O. Nakabili na kami parts dito, yung mga pasalubong dito, ang dami dito, mga cornic. Yan o, mga parts, marshmallow, ang dami. Yung sampalok pala na, ang tawag nito, Bangkok Sweet Tamarind. Masarap pala nito. Bumili na kami yan, mga parts. Ang dami talaga nito. Ayan o. Dahil favorite ko yung mga dried fish. Ito mga kaibigan natin dito sa Baknutan.
Baknotan. Ito ang mga parts, oh. Bumili kami ng ano. Anong pangalan mo, pare? Kuya Giancarlo. Ha? Kuya Giancarlo. Kuya Giancarlo. Diyan. O yan, mga parts, oh. Binila namin sila ng mga dried fish. Moy dried fish. Yan o, mga parts, pag bumili kayo dito sa pagkaling kayo ng Ilocos, daan kayo dito. Dito na kami sa Burgos. Burgos La Union Park. Iyan ni Kilian to park. Galing kami ng Ilocos. Dito kami dumaan. Madilim lang. Pero pakyat na kami park sa pakyat. Malapit na kami sa Bagyo mga parso. Yan ang ilaw. Yan o. Mga parso. Kami sa Bagyo mga parso. Ano? Alas 10. Alas 10 na. Gabi na. Dito yung hotel namin, oh, yung isang kaibigan natin. Kaso lang, may bago silang hotel. Gusto kong masubukan. Dito na lang siguro tayo. Dito tayo. Parada. Ars, tingnan na.